Oh my God, bulbul. Yung Good morning, Philippines! para ito sa mukbang ko. Butter siya. Butter yung ilagay ko. Ilagay ko pala si garlic, guys. Yan, garlic. Butter. Lagyan natin konti ng oil. Oil. Konti lang. Konti. Yan. Lagyan ko siya ng asin at saka pip. Hello po. Hello po. Yeah, Hi, baby. Did you eat? for dinner and a half sandwich Good. and a salad. Good. I play with live today. It's so fun. Hi guys! Hello guys. Uy, kakain na naman tayo guys. Niluluto ko pala ito ngayon yung shrimp. So, pinakita ko sa inyo. Kasi nag-uusap kami ng asawa ko while cooking this. Ang nangyari guys. Hindi ko nasabi kung ano nilagay ko. Salt, pepper, magi sarap, at saka yun lang, garlic and maliit na butter. Maliit na butter at saka maliit na oil. Yun lang talaga. Hindi ko siya nilagyan ng, hindi ko siya nilagyan ng Sprite. Yung iba dyan lagyan ng Sprite. Masarap din yung Sprite guys, as in. Pero, ito lang, simple lang siya. Kapag wala ka kasing mabiling Sprite, so, ano na? Yun, asin na lang at saka ano. Kung ano man yung meron ka. Oil. Ang sarap. God. Hala, ang sarap guys. Hala. Malaki siyang shrimp. I like it. I like it. Kahit frozen siya, parang fresh. As in. Sarap. Kamay na naman tayo eh. Sino nagsabi bawal magkamay? Matamis-tamis yung laman. Ay, ako. Anyway, hi. Kuha na kayong pagkain niyo. Kuha na kayo. Ay, laka. Ay, yun ako. Ang sarap nito. Parang bagong kuha lang sa dagat. Manamis-tamis. Garlic. Very garlicky din. At, kapag nagluluto din kayo ng ganito, ito lang yung mapapayo ko at naobserbahan ko sa sarili. Kasi paminsan kapag nagluluto kayo ng shrimp, 'di ba? May moist or may tubig siya konti. So ito siya, kahit binasa ko siya, kahit winawash ko siya dahil nag-ice pa siya kanina. Dinidrain ko konti lang. Pero ang sekreto niyan, as in overhigh niyo yung stove niyo, as in super high. Pero dapat dapat na palagi niyo siyang mini-mix. Ayun niya. Sarap. At kapag nakikita nyo nang nagpiping, alisin nyo na para hindi siya ma-overcook. Ang sarap talaga. Fast in guys. Tingnan ko si Roxy. Andun kasi sa labas. Sarap. Feeling ko sa Pilipinas ako. At alam nyo ba yung kanin ko? Bahaw guys. Yung niluto ko kaninang lunch. Hindi ko nilagay sa refrigerator. So, leftover siya bahaw. Sarap. Sarap. Malasang. So happy. So happy. So, kapag bibili kayo ng frozen na shrimp, tignan nyo kung malaki ba yung ano niya. At saka may shell.
Kasi kapag walang shell, hindi siya, madali siyang mag-dry out. Yun ang napapansin, kahit si Tami, sabi niya, yun ang napapansin niya, madali siyang mag-dry out, hindi tender yung ano niya, meat. So, at saka, clean na dito sa back area. Malinis, wala na yung itim-itim dyan. Yan. Sa Pilipinas, kainin nyo na yan. Huwag nang, kunin. Sa amin, ha? I don't know kung sa iba. Wala. Guys, ano nang balita ng Inday Kab-Kab? Meron na ba kayong balita? Or, sa ngayon sa ngayon na pinifilm ko ito, wala pa akong na kung ano na siya kanya. Kung okay lang ba siya. As in, iba yung naramdaman ko ba kasi, pinapanood ko kasi yung bayhana yun. Yung babaeng yun. Kasi parang feeling ko close kami. At nag-alala ako. Yung umiyak siya, as in umiyak ako sa kama. As in, at saka bumangon ako guys. Nabangon. Hindi na talaga akong balik makatulog. So yun. Yung finil ko ito yung time na nabasa ko yung, nakita ko yung video niya. Kawawa. Sana makaalis na sila, no? Yun siya at saka yung pinsan niya. At saka also, sa napansin ko na, nag-alala ako guys, yung sila nagla-live. Nag-alala talaga ako baka makita, baka ko ba, na-worried. Baka masakpan. Kasi parang kinausap siya ng amo niya. At saka nagla-live pa din sila. Na ako kinakabahan. Ako yung kinakabahan. Dahil sa nangyari. Dahil sa nagla-live sila. Ay, naloka ako. Gusto kong mag-follow up. Tignan ko mamaya kung ano sa channel nila. Sa channel niya kung ano. Iya Sarap. Tamis yung alaman. That's okay. Behave. Yung lato. At saka guso. Yung sagbot. Yung sagbot sa dagat. Damong dagat. Yung gusto at lato. Let me know guys kung gusto. Let me know guys kung yung gusto at saka lato, yun din ang tawag sa Tagalog. Kasi, yun sa amin. Ang lato, gusto. Ang lato, gusto, lato, gusto. Gusto. Lato. Okay, ang gusto, I think is yung bulbul. Bulbul. Oh my God, bulbul. Yung maliit na may lingin-lingin ba? Round. Ang lato, gusto. Ang gusto is yung parang vine ba?
ugat, pang ugat-ugat. Nabusog ako guys. Napadami ko yung kain. Nadamihan ko yung rice. Buhay na to. Last na Last na talaga ito. Last na ito. Excuse me. Lock na. Okay. Harmer. Busog na ako, guys. Hindi ito matagal na mukbang. Sarap. Ups! Oh my God, nagulat ako naman sa'yo, Habs. Nagulat ako sa'yo, Habs. So, yun yung guys. Dito lang ako sa amin. Dito lang. At saka, ang sarap ng shrimp. Walang katulad. Thank you guys so much for watching. I know very short mukbang lang ito, pero hindi naman ito madali, hindi naman ito pangpatagalan. But anyway, salamat guys sa panonood. Kita-kits ulit tayo guys sa mukbang ko. Please give me a thumbs up if you do like mukbang guys. Bye guys, bye-bye. Come in. Come in, Roxy. Roxy. What's up, good girl?